Manawag, Pangasinan. Surprise mo, deliver ko ay magtutungo sa Barangay Uraan East, Manawag, Pangasinan para ihatid ang sorpresa kay Mr. and Mrs. Leonardo and Josefina Sanchez na nagsiselebrate ng kanilang ika-39th wedding anniversary. At ang napasurpresa sa kanila ay ang kanilang mga anak, lalong-lalo na kay Ma'am Mildred at kay Ma'am Josephine na nasa Singapore. So ano pang hinihintay nyo ngayon? Samahan nyo kami at ating tunghayan ang kanilang magiging reaksyon sa sorpresa ng kanilang mga anak. So isa lang ito sa dito. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. It's another fiery afternoon, so hot and the month of June, so we should go beach. Good afternoon po. Dito po bahay ni Tatay Leonardo at saka ni Nanay Josefina Sanchez po. Ito, sino po si Nanay Josefina? Nanay, asan po si Tatay? Dilaw ta kayo lang na. Hindi Nanay, wala i-deliver me kasi kulang tayo Tatay at pinaitaran si kayo man no, ang apoy Tatay. Ba't na delegasyon si Papa? Tawag yun. Oo, tawag yun. At hindi tribal kasi rin ng apoy Papa. This is my desire, I don't want to witness my cool down. The wave is on fire, the day is getting hot. This is my desire, I don't want to witness my cool down. Pero Tatay ka, si kayo si Tatay Leonardo. Sabi ni Kuno Tanay ka ng nanay. Alagar ta kayo. Nakala pura. We're living in Hawaii with aloha and pride. The wind is on fire, the day is getting hot. This is my desire, I don't want to witness my cool down. Pero ito siya ipagpag si kayo man singilak niya. Uy! Walay babayaran yun 5,000. Deal or no deal? Sarag to? Sarag to? Dede, SNL, sige. Lanti, oh, ang babae mo yung bikinig. Ati pa, akin ang babae sa patay ka. Hindi, si Ayana mo. Akin, kulang tutay anak yun. Kulang tutay anak yun ang papa. Ay, ako kaban. Ano ba? Ilit sa pula. May order yun. Oo, natuta. Parang si Karami na order na. Ah, ano pa? Kinala na.
Singin ng takay 5,000 na rin eh. Nang nanyo ni Siren. Nang nanyo ni Siren. Ganun siya tatay akin. Ay, natatakot ka siya tatay akin na. Aliwak na magana. Ang balbaling tamar. Lukas sila Siren niya. Wala pa putok ditan. Ay! Wala pa bayaran mo satan. Ay, sorry. Ay, sugawam tatay. Kape man. Sinadyan ng nangyayawag ka tatay. Wala kaktumay to. Pabangil mo, dalang pa ako tamo. Pabangil, mami. Anniversary. Ang gano'n makakakislan na ni pipigilan ko na ba? Kaya kayong daw si Rinay, taliksuran ta kayo. Sis. Kulay na lang naman. Damit dumalan. Paano tayong talan eh? Nanta kami na ng timan. Iparang kuya doon na lang ano natin doon na lang. Ay, doon na sa maluwag. Oh, ito mo. Kuya Judy. Baba. Delay na. Anniversary. Padan ako na mga naning. Para magandaan po ka namin. Oh, smile po. Nukang ko lang ang sila pala ako unaalis. Kato ang antan ang muguguyuron to katay apong sabto ka paalisan to surprise day. Nanay, dahil ka pa. Abay ng tatay. Mahaanak, sino ang anak na nandito? Marang Susan oy. Oy Maria. Picture niya. Marang San. Mga apo muna. Niwag ka. Ako hinihintay si Ate Susan. Dali, apo. Let's go now and alley out the door. Yeah, the wave is on fire, the day is getting hot. This is my desire, the one to witness Father, yeah. Cool down. The wave is on fire, the day is getting hot. This is my desire, the one to witness Father, yeah. Cool down. The water's looking nice and blue. So blue, so blue. Bakit? Tanggalin ang ngipin. Wag, ito yung katono. Ito, ini sa akin. Sa akin. Anak naman. Mga anak niya. Mga anak niya. Anak manugang. Kala. Yes. Iba naka-video mo kayo. Naka-video mo kayo, diba? Ipakita nyo harap. Asan? Asan ang video ka tayo? Mami, hawakan mo. Para kasalo ko. Dito ang camera. Pagitna ka pugi. Takal mag-iram ang picture. Oh, sige. Duman-dumami. Sige na, ako na muna kuya. Ako muna na. Opo. Ate, doon ka muna. Wait, wala ni kunig sa ko. Everybody, should it go, all love, yeah. All you
fire, the day is getting hot. This is my desire, don't want to witness but the air. Cool down. The wave is on fire, the day is getting hot. This is my desire, don't want to witness but the air. Cool down. The wave is on fire, the day is getting hot. This is my desire, don't want to witness but the air. Cool It's another fiery afternoon, so hot in the month of June. So we should go beach now. Cool down. All under the water's right. We head to scrub our boards and run to the near shore. School is far. Let's go now and heavy out the door. We head, the wave is on fire. The day is getting hot. This is my desire, don't want to witness by the air. Cool down. The wave is on fire, the day is getting hot. This is my desire, don't want to witness by the air. Cool down. The water's looking nice and blue, so bluer than the clear sky. The waves are fire and getting higher and better even as we speak. Yeah, don't you melt the sun is hotter than ever before. So let's ride, surf and ride some more. Yeah, the wave is on fire, the day is getting hot. This is my desire, don't want to witness by the air. Cool down. The wave is on fire, the day is getting hot. This is my desire, don't want to witness by the air. Cool down. Yeah. All you riders, really get moving, I know you riders, really singing, don't make it messy, so out there, everybody, should it go, and pull up, yeah. All you riders, really get moving, everybody, yes, you know what to do, hey, pull up your Rohana, it's so nice outside, we're living it high with Aloha and pride. The wave is on fire, the day is getting hot. This is my desire, don't want to witness by the air. Cool down. The wave is on fire, the day is getting hot. This is my desire, don't want to witness by the air. Cool down. The wave is on fire, the day is getting hot. This is my desire, don't want to witness by the air. Cool down. It's another fiery afternoon, so hot in the month of June. So we should go beach now. Cool down. All under the water's right. We head to scrub our boards and run to the near shore. School is far. Let's go now and heavy out the door. We head, the wave is on fire, the day is getting hot. This is my desire, don't want to witness by the air. 2, 3, go! Anniversary! Ayan, pakiihip po. Ayan. So, congratulations po sa inyong dalawa. Bago ko ibigay yung mensahe ng mga
inyo. Sige na. Ikaw muna ate. Ate Susan ba yan? Ate Susan, ikaw muna. Halika muna rito. Message muna kila nanay at tatay. Hindi ma'am, ayan na oh. Kahit happy anniversary lang ma'am. Sige. Anong dapat ate? Anong dapat? Sige, sabihin mo ate. Sige ka kami pero nahagmura at kan makati. Picture. Ate, ikaw naman. Bakit naman Ate, hindi pa man nagsasalita si ate eh. Kwan na siya. Emotional na ate. Doon ka sa tabi ni nanay at tatay. Sige na. Ba't ka nagkatago? Bigat ka dyan. Umiiyak na nga eh. Wala pangalan sila sa akin. Sila. Yan ang suot kasi. Kwan na lang dito sa silang dalawa. Meron, tap na una na yung iyak nila. Tatay, nanay, doon nga po kayo umupo para maganda po yung ano natin. Maganda yung sino pa? Sa apo naman, sa apo. Mayroon pa po, anak po isa. Asan? Siya po. Ay, anak pa. Sige na ate, bunso. Siya bunso siguro. Ano? Sige na Kay nanay ate. dito. Yung energy, kuya. Yung kay tatay kopi ko. Managkapi ka siguro ang tala. Ma'am! Oh, 2x2 kumakalaw. Ala ka. Wala ko ma, naman ang itin. Sige, paano sige. Oh, naneng, bunso, ikaw na. Dali na. Sige la, ading. Gano, happy anniversary mo. Wala, sige la. Sige la. Sige la. Ipot na ipot si Papa. Ipot na ipot si Papa. Balulaki ba eh. Sige na, naneng. Doon na sa ano. Nakalang Dali na. ipot na ipot si Papa. Oo nga ni. Sabihin mo lang mga papani doon. Wala ko lang bandi kay Papa. Oh, sige na. Ay, sige na, kahit ikis lang at saka ano. Sige na. Naipot si Papa. Oo nga ni, tignan Isa! mo. Dalawa daw kayo. Tignan mo yung mukha ni tatay. Ang saya-saya ni tatay. Hag na. Dali na, hag na. Sige na. Sige na, tapos harap na dito. Iyak. Isa. Isa daw. Nakaigdig kape. Ayan, thank you po. Ito naman. O, Mariali ka na dito. Dito ka na, Ate Maria. Init. Ang putam. Harap ako sa camera ko. Ano, hulas na yung ano ko. Itsura ko. Ayan. Tatay, nanay, ito po ang mensahe ng dalawang nagpa-surprise sa inyo. Happy 39th wedding anniversary, Mama and Papa. Sana bigyan pa kayo ni Lord ng madaming anniversary at ilayo kayo sa sakit para makasama pa namin kayo ng matagal at masilayan nyo paglaki ng mga apo ninyo. Nagpapasalamat ako sa inyo sa pag-aalaga sa aming anak. Sana napasaya namin kayo sa aming munting sorpresa. Mag-iingat kayo palagi. Mama and Papa, we love you and we miss you. Love, Josephine. Ito pa pong isa. Happy 39th wedding anniversary, Mama and Papa. Natatandaan ko nung mga bata pa lang kami. Ako ang paboritong anak ni Papa. Binibigay niya lahat ng gusto ko. May nagre-react na. Agi daw, agi. Pero nung dumating si Maria, siya na ang paborito ninyo. Joke. Mama, maraming salamat sa pag-aalaga sa amin kahit makukulit kami. Pero mama, pag uuwi ako, huwag ka masyadong high blood at maingay sa umaga. Hirap matulog. Sana mabigyan pa kayo ng bigad ng mahabang buhay at
malakas na pangangatawan para makasama pa namin kayo ng matagal. Lalo na ako, hihintayin nyo pa na makapag-asawa at makita nyo pa ang apo ninyo sa akin. Aba, dalaga pala si ma'am. Kidding aside, maraming salamat sa lahat ng sakripisyo at pagmamahal sa amin. Mahal na mahal namin kayo. Para sa akin, kayo ang pinaka-the best na magulang. Gagawin ko ang lahat, mapasaya namin kayo dahil deserve nyo yan. I love you, Mama and Papa. Ang pinakamabait ninyong anak, hehehe ulit, Mildred. Ayan. Ayan po, si Ma'am Mildred po at saka si Ma'am Josephine po ang kumontak sa amin para may bigay ang kaunting pagmamahal nila, maipaabot ang pagmamahal ko sa amin. Tatay, ano pong mensahe mo kay Josephine at kay Mildred? Message mo, tatay. Sikaran pa. Manangalag si Binjan. Message po. Salamat anak sa ano ta Julian anniversary si mama yan. Salamat anak kasi kami trip ya. So kalat padarinig ko na ako. Dapat tanong ko sa iyo, manhani mo si Mas. Abay-abay lang ako. Tatay, kay ano? Social distancing lang. Kay Social Ma'am distancing. Josephine. Kay Ma'am Josephine po, tatay. Si Pain. Tingkat pagtatrabaho mo tapan siya. Kuya Picho. Kam mapagatayay anak mo ta trabaho. Ang ganda kong sabi. Tangi na si Papang magsalita. Mami, ikaw naman, kay ano muna, kay Mildred muna, para kay Mildred. Anak, Mildred, salamat. Sa ertak, anggap yan anak, pero balang ko, luri-luri yung laban. Iisisturyan ko laban, ang kulong labi. Balang ko, aluwar ko kuha. Ay, wala nang nangusi rin, nanay. Madam, sa ertak, luri yung daklabat, sekang ko. Wala nang kulong niya, masaya-saya manaya, makaakisakit sa amin ng labi. Talaga, salamat anak ko, ginawa yung ami-amin mo. Salamat na balbalo din si kayo. Tamatsil kayo magkumunya mananap. Anak ko, salamat. Si Kamot Josephine, salamat anak ko na ginawa yung inyan si kami. Salamat na balbalo din si kayo. Tamatsil kayo kumunya lanang. Salamat. So, ayan nanay at tatay, yung pinaka-surprise mo deliver ko by Miss Mylene Palabay. Ayan po, we wish you long life and being together always and forever. Ayan. Medyo maniniwala na rin yata ako sa forever. Kasi hindi ako naniniwala talaga sa forever. Ayan. So, God bless po sa inyong dalawa. Sana po'y marami pa pong taon ang pagsasamahan ninyo. At sana po hindi ito yung huli na pansusurpresa namin sa inyo. Malay nyo po, this Father's Day, sa mga birthdays nyo po, makasama po ninyo kami. So, happy anniversary po ulit sa inyo. Maraming salamat po kay Ma'am Mildred at kay Ma'am Josephine na nag-avail ng aming services para po makarating kami dito sa lugar ninyo. So, ayan po. Happy anniversary po ulit, nanay. So, guys, don't forget to like and subscribe sa aming channel para updated po kayo sa mga videos na ina-upload namin araw-araw. Kaya lagi lang pong tatandaan, keep safe and God bless everyone. Tatandaan po, every gising is a blessing. God bless. Ayan po. Sa lahat po na mag-aabil ng aming promo, meron po kami pa free na sling bag, body bag, women's bag, and 3-in-1 towel at portable mic. So, ang napili po ni Ma'am Josephine at saka ni Ma'am Mildred is itong sling bag para po kay tatay. So, ayan po tatay. Pasaliw ka lang, Rero. Maraming salamat po sa inyo. Walang bag to. Anniversary po. Salamat po. Salamat. Anniversary surprise in 1, 2, 3, go! Happy anniversary surprise. Ayun, parang hindi kayo kumain ha. Napangako. Ayan po, sige po, enjoy po.